you with it. Random TV. Yon mga kasyokoy, nandito na kami sa Tahungan. Ayan, gumagalawang Tahungan kasi ang lalaki ng alon, pero kailangan naming manahong dahil maraming order at wala na rin kaming budget. Sigurado dito libre ang hilo kasi malalaki alon, nakakahilo. Grabe ang alon. Harvestin natin tong tahungan ng ating kasamahang Syokoy. Kasyokoy, nugnog. Syokoy na nog-nog. Oh, buhay. Malalaki lang kaibigan Kasyokoy. Yung maliit huwag mo nang kunin para lumaki pa. Kaya tara na lang.
Ganda ng timing. Ano siya? Medyo magasala. Kaya ito pala yung makalima? Ayan. Okay, bahala na si Batman. Limang punuan. Kaya sana kung hindi maalon. Ha? Oo. Oh, basal! Wow! Puro birdi. Maliliit lang. I never knew you were the someone waiting for me. Wala pa? We were just kids when Yan, ganyan ang mag-harvest ng tahong. Kasyukoy. Yan, si Kasyukoy na Grace. Yun naman, si Kasyukoy na Mang Ide. Yun, si Kasyukoy na Ariel. Tahimik dahil wala na siyang sasahurin. Nabali na niya ang kanyang sahod. Kaya tahimik. Parang walang gana magtrabaho. nagsasako na. Maalon! Lumabas na ang ulam! Wala. Matapon. Sako mo yung amin. Tsaka na Rabayson, lumuha na yung kintan ko. Yung mga gustong mahilo dyan na ayaw uminom ng alak, punta lang kayo dito. Libre hilo. Ang lima na aboy sa nanggal, isat na nasa babo. Ikatanit na yung babo.
Nahihilong mga syokoy. Nasusuka. Manabo ah. Ano presyo sa 1.7? Ibenta mo? 1.7. Ilang 1.7 yan? Isa, dalawa, tatlo, apat. Diba? 5 kalahating 1.7. Wow. $7.5. 9.3. 9.3 na eh. Hindi mo isako lang, 9,300 na. Sige na! Sige na! Roy Balde. Mahirap mag-harvest pag maalo. Nakakahilo, nakakasuka. Memorandum TV.